Ayan guys, may tanggap tayo na isang Samsung A50s. So, ang problem nito ay hindi gumagana ang Wi-Fi. So, mabilisang solusyon to guys. I-share ko sa inyo kung paano tanggalin ang ganitong sakit, paano natin paganahin. So, ang sabi ng may-ari ay napatakan daw ng tubig. So, check natin kung talagang nabasa ba ito ng tubig. So, karamihan dito guys sa mga ganitong sakit ay sa Wi-Fi, walang Bluetooth. So, ginagawa natin dito guys, hindi naman siya kaagad-agad kasi nasisira yung ganitong sakit. So, madalas, nire-reheat lang natin. So, bihira tayo magpalit ng Wi-Fi IC. So, ang gagawin natin ngayon, bubuksan natin yung Wi-Fi IC niya, yung takip, para makita natin kung nabasa ba o hindi. Para sigurado tayo kasi once na nabasa, automatic magdi-disable talaga yung Wi-Fi niya. So, check natin guys kung ano yung nangyari sa unit niya. So, kung nabasa man ito guys, may technique dito paano natin tanggalin yung mga error niya. So, ginagamitan natin dito ng panglinis na Hudson Reducer. So, sa mga nagtatanong, yung Hudson Reducer, nabibili yun sa hardware. So, meron yun. Kulay green. So, check nyo na lang pag nag-comment kayo, tanong nyo lang sa akin, ibibigay ko yung details. At saka lalagay ko na dito sa screen. So, yun guys, nabasa pala. Ayun, nakita na natin. So, basa nga yung filter ng Wi-Fi IC. So, itong katabi ay Wi-Fi IC. Yung nabasa mismong pinaka filter niya, yung pangsagap ng signal. So, ito yung bubunutin natin guys. Ang gagawin natin dito, i-cleaning lang natin. Hindi tayo magpapalit ng Wi-Fi IC dahil bihira ito masira. So, tatanggalin lang natin yung mga kalawang-kalawang na So, napatid yung ibang nito na wiring. So, lilinisin lang natin. Yung panglinis ko dito ay Hudson Reducer lang. So, yun yung mga ginagamit talaga natin sa mga nabasang board. So, hindi ako gumagamit ng ibang liquid kundi Hudson Reducer para perfect yung trabaho natin. Ayan na guys, nilinis lang natin. Yung IC, nalinis ko na rin. So, ilalapag na natin. So, ganun lang ang ginawa natin. Wala tayong ibang pinalitan. So, cleaning lang ang ginawa natin sa ganitong unit. Samsung A50s. So, cleaning solution lang tayo. Wala tayong pinalitang piyesa. So, ayan guys. So, kanina hindi gumagana yung Wi-Fi niya. Titingnan natin ngayon. Wi-Fi, Bluetooth, hindi gumagana. Tsaka data. So, di rin gumagana. So, check na lang natin. Hotspot pala, hotspot. So, isa lang naman yun guys. Isang filter lang ang dinadaanan niya. Kaya hindi gumagana. So, ayan na. Palamigin natin ng konti. Tapos, check na natin kung yun ay normal talaga. So, maraming nagtatanong kung saan nakakabili sa reducer. Sa hardware lang kinakakuha, wag kayo kumuha sa Lazada kasi minsan mali yung binibigay nila. Check natin yung wiring kung okay. Okay, normal pa. Sina guys, nasimbolan natin. So, check na lang natin dito kung normal yung function ng Wi-Fi. Ayan guys. Pwede rin to kung nawala yung Wi-Fi, i-reheat nyo lang yung nasa baba na IC. Kanina na nireheat ko. Yung sa baba ay Wi-Fi IC yun. Madalas yun ang nasisira din. So yung ito kasi sa atin ay nabasa. So ayan, check natin. Wala pang antena to. Ayan, meron na. Bluetooth, check natin. Kung meron. Ayan, nakasagap na. So guys, I hope na makatulong sa inyo. See you in the next video ulit. Salamat.